Okay. Ayan, yeah, blessed day. Muli po magbabahagi ako sa inyo ng aking personal daily devotion. At ito po yung aking pattern, yung BRG. Dito po yung kinukuha kong every day and every night na binabasa sa Bible. Ayan yeah. po. So ngayon, November 25, ang naging pattern ko po dito sa Bible Reading Guide ay sa unang Pedro, kabanata dalawa. Isang buong chapter po ang aming babasahin today. So ngayon, ang babasahin ko lamang po sa inyo ay yung bandang taludtod labing isa hanggang labing pito. Pero kung gusto nyo pong basahin yung buong kabuuan ng Pedro, sana po mabasa nyo. Maganda po yung nilalaman nito. So, yan po. Uh, mabasa niyo po sana mamaya. So let us pray. Ama namin sa langit, marami salamat po sa panibagong buhay at lakas na natanggap namin ngayon. Patuloy na ikaw nga po ang sumama sa amin sa gawain namin ito. Ang presensya mo, ang kapangyarihan mo, ang himala mo ay maranasan namin. Lord God Jesus, ikaw nga po ang aming maging uh, tagapagligtas at tagapangalaga. Ikaw ang aming maging pastol sa lahat ng oras ng aming buhay dito sa lupa. At sa umagang ito, gawin mo nga po kaming mga aliping malaya. Marami salamat po sa ngalan mo, Jesus. Speak to us and we as your servant is listening right now. In Jesus' name we pray. Amen. Ayan. So, yung po yung title na nakuha ko o yung Rema Word, yung buhay na salita ng Diyos na nag na develop sa isipan ko kanina yung aliping malaya kasi ang title po natin dito maging mga alipin ng Diyos and then may nabasa ako dito na yun yung naging ano sa akin naging words of wisdom so basahin po natin unang Pedro kabanata dalawa taludtod labing isa hanggang labing pito maging mga alipin ng Diyos mga minamahal nakikiusap ako sa inyo Bilang mga dayuhan at pansamantalang naninirahan lamang sa daigdig na ito, talikuran na ninyo ang mga pagnanasa ng laman na nakikitigma sa inyong mga sarili. Mamuhay kayo ng maayos sa gitna ng mga hentil upang kahit na paratangan nila kayo ng masama, makikita nila ang inyong mabubuting gawa at magpupuri sila sa Diyos sa araw ng kanyang pagdating alang-alang sa Panginoon pasakop kayo sa lahat ng mga may kapangyarihan sa bayan sa emperador na siyang pinakamataas na kapangyarihan at sa mga gobernador na sinugo niya upang magparusa sa mga gumagawa ng masama at magparangal sa mga gumagawa ng mabuti na yung Diyos na sa pamamagitan ng inyong wastong pamumuhay ay mapatigin ninyo ang mga hangal sa kanilang mga kamangmangan. Mamuhay kayong tulad ng mga taong malaya, subalit huwag ninyong gawing dahilan sa paggawa ng masama ang inyong kalayaan. Sa halip, mamuhay kayo bilang mga alipin ng Diyos. Igalang ninyo ang lahat ng tao at mahalin ang mga kapatid kay Kristo. Mamuhay kayo ng may takot sa Diyos, galang ninyo ang Emperador. Hallelujah for this message. Yan po, ayan naging title ko dyan, Aliping Malaya. Diba po, sinabi dito, mamuhay tayo na aliping malaya. Ayan. So makikita po natin yan dito sa pag-aaral natin. So, kung buo po lahat, gusto nyo mabasa, mamaya po, meron akong mga summary, hinimay-himay ko nalang kung ano yung mga highlight words pa na ihinayag ng salita ng Diyos na ito sa akin kanina. So, ang reflection ko po, malaya bilang isang alipin ng Diyos sa paggawa ng mabuti. So, dapat ganun po tayo, hindi yung pinatawad na kasi tayo ng Diyos, paulit-ulit tayong gumawa ng kasalanan kasi pinatawad niya na tayo. Huwag naman po tayong abusado. So, maging malaya po tayo sa paggawa ng mapuputing bagay na ikinalulugod ng Diyos. Eh, sabi nga dito, talikuran natin ang paggawa ng masasama o yung mga hindi nakapagpapaligaya sa puso ng Diyos. Kayo po ba gusto nyo, ba, may mga anak kayo, kaibigan, kapatid o kakilala, ang gawin sa inyo ay masama o mabuti. So, siempre gusto natin yung mabuti ano at i believe iyan lagi ang hangarin ng Diyos na makita sa buhay natin ang paggawa ng mabuti kasi alam niyo po pansamantala lang tayong naninirahan dito sa lupa tayo po ay taga langit kaya gawin natin dito sa lupa yung gawain sa langit para na-empower sila 'di ba maging ano tayo, ang ah, inspirasyon sa kanila. Ano, yun dapat ang pamumuhay natin bilang mga aliping malaya, aliping malaya ng Diyos. So dito po, nakita ko pa, yan, ang pagiging alipin ng Panginoong Yesus, kailangan talaga nakakasunod tayo sa paggawa ng kalooban ng Diyos. Paano nga ba natin masusunod ang kalooban ng Diyos? Ama natin sa langit. Siyempre, magbasa po tayo muna ng Biblia dahil nandito po yung instruction. Eto nga tawag nga dito, di ba, ano, uh, manual ng ating buhay. So, yan po kailangan natin to. Blueprint to. Di diba po, na kailangan natin sundin. Dahil, ayon sa salita ng Diyos ang mga nakalagay dito. So dito po sa motivation ko, hindi mapapahiya ang sino man sumasampalataya sa Panginoong Hesus. Talaga naman po hindi tayo mapapahiya dahil si Jesus po ay totoong buhay, may kapangyarihan at hindi talaga napapahiya ang sino man sumasampalataya sa kanya dahil siya ay ating tagapamagitan sa Diyos, Ama natin sa langit. So yan. At dito po nakita ko pagpapalain ng Diyos ang taong nagtitiis sa paggawa ng mabuti, 'di ba po? Ang paggawa ng mabuti may kalakip na pagtitiis katulad sa giving. Ayan, medyo siyempre kailangan ng pagtitiis niyan. bag, budget mo, sakto lang paano mahahatiin? Paano ka magbibigay? So mahirap 'ano, pero kailangan matututay magtiis. Ako po kasi ano ko eh, <laughs> meron akong charity heart. Yung parang sabi nga na misa, nag-charity ka na naman, namigay ka na naman. Yung so, ganyan ako eh. So sabi ko nga, I believe, ah uh, sa pagbibigay ko, nakadakit ba pagtitiis? Kung baga, ba, ngayong linggo na to, bibigay ko na masasarap na ulam. Sasabihin ko mga anak ko, o oh, ganito lang muna kainin natin kasi may binigyan ako or may bibigyan ako ng tulog. We need to sacrifice. So, kaya naniniwala ako, pinagpapala ng Diyos ang mga taong gumagawa ng mabuti na mayroong pagtitiis. Application po. Ah. Uh, Gamitin ang aking kalayaan upang makagawa ng mabuti at nakalulugod sa Diyos. Yan, di ba po, kailangan natin makapagbigay talaga ng kaluguran sa Diyos. Araw-araw, hindi lamang po, tuwing linggo. Every day. Kasi every day is a privilege to do good things na... May pakita natin sa ating pamumuhay, kita tayo ng Diyos dyan. So yan, mamuhay bilang alipin ng Diyos sa paggawa ng mabuti at mamuhay ng may takot sa Diyos. Ito yung mga application na nakuha ko. Kailangan po mamuhay ako bilang alipin ng Diyos and I believe kayo rin. Kailangan din po ninyo yung gawin at mamuhay tayo ng may takot sa Diyos. Kapag namumuhay kasi tayo may takot sa Diyos, alam natin kung tama ba o mali yung gagawin natin. Nakakapag-control tayo kasi may takot tayo sa Diyos. At lagi natin lagay sa ating isipan, nakikita tayo ng Diyos. Kahit sa dilim kapag gumawa ng kalukuhan, kita kanya walang bagay na hindi nakikita ng Diyos all knowing God kasi siya. So yan po yung aking devotion na ibinahagi sa inyo today hango dito sa aking napag-aralat. So ito naman po yung kabuuan. Sinulat ko siya mula sa 1 hanggang 25 na nakuha ko. Hindi maihimay ko po kasi to kanina and then inaral ko nga kung saan talaga ako nililid ng Panginoon para sa aking devotion. So ito po baka may makuha kayong aral sa verse 1. Uh, pag nabasa niyo kabuan ng chapter na to, ito po yung nakita ko. From sinner to saint yung ang pagbabago ng isipan ng isang tao ay nagbibigay sa kanya na mabuting kinabukasan. Kasi dito, tinuturuan tayo sa verse 1 na talikuran ang lahat ng kasamaan. Pandaraya, pagkukunwari, pagkaingit, at paninirang puri. From sinner to saint. Nais na yung Diyos maging ganoon po tayo mula sa makasalanan at mapunta tayo sa buhay na may kabanalan. Okay, number 2, o verse 2. Manabik sa, sa dalisay na salita ang salita ng Diyos manabik tayo sa dalisay na gatas yun po yung sabi dito yung salita ng Diyos kailangan para tayong mga sanggol na na-excited sa gatas ng kanyang ina. So, ganun po. Dahil ito ang magpapalago sa atin. Di ba po ang gatas ng ina ang nagpapalaki o nagpapalusog sa isang sanggol? Kaya ganun din po ang salita ng Diyos. Manabik po tayo dito na mabasa natin at mapakinggan. Yan. Ang kabutihan ng Panginoon sa verse 3 ay mararanasan. Sa verse 4, lumapit tayo sa Diyos. Sa verse 5, maging bahagi tayo ng ating uh, charges, kinabibilangan o yung gawain ng Diyos. Maging bahagi tayo dyan, be involved. Number 6, God's promise, ang makikita nyo. Number 7, the value of Jesus sa buhay nyo. Ano nga ba ang halaga ng Panginoong Yeso Kristo sa buhay mo? Number 8, ang mga dahilan kung bakit ang tao ay natitisod. Yan, makikita niyo po yan, maganda kung bakit natisod ang tao Kasi po, ang sabi dito, natisod sila sapagkat hindi sila sumunod sa salita ng Diyos Kaya sila natisod So, I believe sumusunod tayo sa salita ng Diyos Number 9, tayo po ay one nation chosen by God So, verse 10, noon at ngayon wala akong identity noon. Ako lang ordinaryong tao, may relihiyon pero hindi ko alam. Meron palang lang binigay ang Diyos na karapatan na identity natin. Sa John 1.12, binigyan niya tayo ng karapatang maging anak ng Diyos sa so, pamamagitan ng ating pananampalataya sa Panginoong Sokristo. Kaya noon at ngayon ang naging, ano pa dyan, words of wisdom, yung identity ko. Verse 11, battle, spirit between spirit and flesh ito yung battle makikita natin anong labanan ang meron ang ating espiritu at ang ating laman halimbawa sa umaga pagising mo nais nang espiritu mo magdasal magpasalamat sa Diyos pero nais na ng katawan mo kumain na so may battle kay everyday may battle talaga ang espiritu at ang ating katawan physical number 12 verse 12 do what is right yan, alam nyo na po yan Number 13, submit. Submit sa Panginoon. Submit sa mga kailangan pa natin i-submit dito sa lupa. Number 14, obedience. Pagsunod. Verse 15, God's instrument. Sino ka ba? Ano ka ba? Instrumento ka ng Diyos. Gagamitin ka ng Diyos. Verse 16, free but continue to do what is right. Huwag abusado. So maging malaya tayo pero wag po tayong patuloy na gumawa ng kasalanan dahil sa kalayaan binigay sa atin kasi di ba po ang Panginoong Yesu so natubos na tayo napatawad na tayo sa lahat ng kasalanan natin karumihan natin sa krus ng kalbaryo pero ang tanong ano pa bang ginagawa mo pagtapos mong matubos paulit-ulit ka pa rin ba sa kasalanan so nagiging abusado pa ka. kailangan ang true repentance may pagbabago ng isip yun nga po from sinner to saint respect all people. Ang respeto, dapat to lahat. Walang pinipili. Mabuti, hindi mabuti. You need to respect them. And love each other. Oh number 18, verse 18, submit, respect sa lahat ng tao. Pagsangayon sa kalooban ng Diyos. Yan na po yung mga sunod-sunod hanggang makatapos ng verse 25. Bahagi sa buhay ng isang kristyano ang pagtitiis ng hirap, maging kagaya ng Panginoon sa isip, salita at gawa. At kung may mga bumabati sa iyo, let them be. Ipaubaya mo sila sa Diyos, pray for them. Sa so verse 24, sacrifice of Christ, alalahanin mo ano nga ba yung sinakripisyo ng Panginoon para sa iyo, mamuhay tayo ayon sa kalooban ng Diyos at verse 25 tayo ay dapat sumunod sa ating pastol at tagapangalaga ng ating kaluluwa hallelujah for this message ayan po, marami inilahad ang Diyos di ba po, isang kabanata pala yan, e eh, paano kung araw-araw nababasa nyo ang Biblia mahagip talaga or masasapul ng salita ng Diyos ang personal niyong buhay, kung anong kalagayan niyo at siya ang tutulong sa inyo, mapagtagumpayan ang situation na meron kayo. And thank you po. God bless everyone. Let us pray. Ama namin sa langit, maraming salamat po sa pribilehyo wow. na natanggap namin ang mga pangaral mo, ang salita na buhay, mabisa at may kapangyarihan. Patuloy na ikaw nga po ang magsalita sa amin. Sa ngalan mo, Yesus, dalangin ko ang mga taong ito na nakikinig ngayon ay pagpalain mo. Kasi naman tumatawag sa iyong pangalan ay hindi mapapaya hindi mabibigo. Patuloy, Panginoon, ang pagsama mo, protection mo, provision mo sa mga taong ito. Ang pagpapala mo ay mararanasan nila sa lahat ng aspeto ng kanilang buhay. Ang mga may karamdaman, Panginoong sus, ay bibigyan mo ng kagalingan ayon sa kanilang pananampalataya. Lord, thank you for this moment. Uh, you allow us to sit in your presence you allow us to understand your words thank you lord for making us one to be one with you panginoon salamat lord sa umagang ito at patuloy ang mga taong ito na nakikinig at nanonood ng video na ito ay mabuksan sa espiritual nilang buhay at totally makakonek sila sa iyo at lord sa mga hindi pa po nakakatanggap dalangin ko na matanggap kanila bilang kanilang Panginoon, Hari at Kapagligtas ng Buhay at patuloy na makita nila ang kapangyarihan mo sa siso ng buhay nila ngayon at sa mga susunod pa, Panginoon. Salamat po. Ito ang dalangin namin, Ama, sa ngalan ng inyong anak na si Jesus, kaisa ng banal na Espiritu Santo. Amen and Amen. Hallelujah. At kung nabilisan po kayo sa pagsasalita ko, i-review nyo na lang po. Ganyan po talaga ang mga kabitenya. Medyo matutulin magsalita. God bless and see you again.